cybercrime, nag-sit down ba kayo? Nag-usap kayo na ito po ang ka-partners and everything? Yung sinasabi niyo po, Your Honor, yan po ba yung sa Baofu po? Yes. Yung sa Baofu po, ang kilala ko lang po doon is Wang Jiyang. So hindi kayo naupo para mag-meet kayo dahil ito mga nakalagay sa papel nyo, sa SEC registration nyo? Nag-usap po kami dalawa. Kayo dalawa lang? Not the whole yung nakalagay doon sa anong yun? Opo, nag-usap po kami dalawa ni Wang Jiyang. Okay. Now, yung sa ibang mga companies mo, puro kamag-anak mo na doon. It's either kapatid mo or what? Tama po ba? Yes po, Your Honor. Okay. So yung meron doon parang Shane something na go. Sino po yun? Hindi po ako sure, Your Honor. Sheng. Parang wala naman pong ganun. Shein. Go. Pinlash kanina. Yung po ba yung yung parang Chinese name, yung buo Yes. po? Yes. Sheng. Pero may go rin siya. Hindi ko po alam, Your Honor. So anyway, ang isa pang natin dito, kasi alam po natin, sinasabi natin si Cassie is girlfriend ng iyong brother. Tama po ba? Wesley, opo. Ni Wesley. Okay. Anong Chinese name ni Wesley? Your Honor, hindi ko po alam anong Chinese name po niya. Brother mo, hindi mo alam? Ang alam ko po, Wesley Go. Ang tawag ko po sa kanya, Bunso. No, pero the whole time, you're 38 years old, di minsan hindi mo po alam yung Chinese name ng brother mo? Your Honor, hindi. Ang gamit ko lang, ang gamit lang po niya lagi, Wesley. Hindi ko po alam anong Chinese name po niya. Anyway, nung kasalukuyang mayor ka o tatakbo kang mayor, alam po natin na natayo na po yung struktura na para po doon sa Pogo. So, more or less nakikita po natin yung pasok ng mga tao doon sa inyong lugar, Banban. Dahil yung Bamban, maliit lang naman po yan, second class municipality yan. So makikita po natin marami na pong foreigners na pumapasok dyan. Tama po ba? Your Honor, come and go naman. May nakikita naman po. Yes, kahit come and go yan, hindi ba kayo na parang na medyo naging concern na kung lahat ng mga dokumento niyan is tama po? Your Honor, hindi ko po kasing nakikita or sabihin na lang po natin na hindi ko po nakikita yung mga labas-pasok po ng mga tao. Yes, pero wala bang report sa opisina mo bilang mayor na parang lumalabas na masyadong dumadami ang foreigner sa inyo para check-in kung talagang tama ba yung mga documentation nila and everything? Wala po, Your Honor. That's quite unusual for a small municipality na hindi ka man lang aware kung what's happening come and go. Ngayon, kagaya ng sinasabi ni Acting Mayor, yung kanyang resolution, kaya inaprubahan at binigyan ng permit ng LONO because through your recommendation. Tama po ba? Your Honor, hindi po ako ang nag-recommend po. So, it's either ikaw nagsisinungaling o yung ating acting vice mayor ang nagsisinungaling, pati po yung ano. So anyway, Mr. Chairman, magkakaroon pa po tayo ng series of meetings para yung kagaya ng concern na yun. Dahil ang nangyari po ngayon, dinideny niya na siya ang tumawag, kumausap na para maaprubahan ASAP yung kanyang request ng pogong yun. So I guess, again, I hope we can invite the Councilor Rivera ata po yun para talaga magkaroon ng clarity po itong mga issues na to. Dahil we want to establish talaga with due influence at bakit sobrang pinupush niya, minamadali at ang pag-approve nito pong POG po. So anyway, Mr. Chairman, maraming salamat po at yun lang po at this point. Thank you, Congressman Pumaren. The next to interpolate is Congressman Emeng Pascual. You're recognized. Thank you, Mr. Chair. Ang tanong ko po is kay Alice Go. Alice, magandang gabi sa'yo. Magandang gabi po, Your Honor. Alice, tatawagin kita ngayon na Mayor Alice Go. Kung ano yung para sa yung titulo, pinaghirapan mo, ibibigay ko sa ngayon na magkausap tayo. Alice, tatanungin kita.
Sino ang nag-impluensya sa'yo na tumakas ka ng Pilipinas? Your Honor, for that question po, may death threat po na nangyari po dyan sa issue po. Ayaw ko po sana talaga pag-usapan po sa public. Kung ayaw mong pag-usapan sa public, tinanggihan mo kanina yung offer sa'yo ni Congressman Dan Fernandez na magkaroon tayo ng executive hearing. Regarding po kasi doon, Your Honor, finailan po kasi ako ng Monday po ng immigration case po. Kaya better po sa court ko na lang po anuhin. Okay, sige, mamaya pupunta tayo dun sa court tungkol sa mga pinailan sa iyong kaso. Mayor Alice, sinabi sa Senate na mayroong isang dating Chief PNP na tumulong sa iyo para makaalis ng Pilipinas. Totoo ba yon? Hindi po yan totoo. So, hindi totoo yon na mayroong dating Chief PNP na tumulong sa iyong tumakas. Kung hindi yung dating Chief PNP ang tumulong sa iyong tumakas, sino ang nagtumulong sa iyo para makaalis ng Pilipinas? Your Honor, yan po yung na-mention ko po na may death threat po. Kaya ayaw ko po pag-usapan po sa public. Saan natin pwedeng pag-usapan to? Kung ayaw mo din ng executive hearing. Mr. Chair, okay lang po ba? Paalam lang po ako na consult ko lang po yung lawyer ko po. Okay lang po. Oo nga eh. Dali, kasunod yun. Mr. Chair, Your Honor, regarding po dun sa na-file po sa akin na cases po na immigration, I invoke my right against self-incrimination po doon. And regarding naman po doon sa tinanong nyo po sa akin regarding sa death threat po, pinag-usapan po namin ng lawyer, i-consider po namin yung sa executive session po na i-reveal po. Okay, salamat Mayor Alice. Mayor Alice, sino ang, kung walang tumulong sa'yo na ex-Chief PNP, pwedeng malaman namin sino ang nag-encourage sa'yo o nagbuyo sa'yo, kumumbinse o nagbigay ng payo para umalis ka ng Pilipinas? Your Honor, for that po, yan po yung pinag-usapan po namin ng lawyer po kanina.